guys! Welcome back to my channel. So ngayon po pupunta po akong ML Lhuillier branch para po mag-deposit ng pera. Gagamitin ko po ito para magpa-load replenish sa TPC. Guys, tara let's po. Samahan niyo na po ako. So guys, simulan na po natin. Magta-type na po tayo ng command para po mag-send or mag-replenish ng load sa Telepreneur Corp. So punta lang po tayo sa right message, then isa-send po natin to sa ating pre-gateway na 8724. And then sundan lang po natin itong nasa screen kung paano po yung command.
So, after po na ma-type na command, isa-send na po natin. And then, wait lang po natin ang reply. So, after po nito, mag-aantay pa rin po tayo ng pangalawang reply na galing po sa kanila. So, wait na lang po natin. So, ayan po, successful po ang pagpapa-load replenish natin sa Telepreneur Corp. And guys, sana po ay nasundan nyo po ang mga steps na itinuro ko po sa inyo. And thank you very much po sa panonood at pakikinig. So, yun lang po. And thank you. God bless us all. Bye!